Namara para mga kabarkada! Welcome sa ating panibagong lakwatsa. Yan, kasama po natin ng pinakawapong si Kuya Jude. You get it right, boy. Yeah. And don't forget to like, share, subscribe this video. Kumakada, dito na tayo sa overpass. Isa sa mga spot na pagdadausan. Pag-actingan, nandito tayo sa Batasan Hills. You know? Ba't di ka magtindera? Ha? Ba't di ka magtindera? Hindi bagay sa akin. What's up, boy? Kaya pala natin na hirap ko lang. So, ang pinaka-challenge dito mga kaibigan is yung init, di ba? Number 1 po. Number 1 na challenge. Ano bang role mo dito, kaibigan? Masikatin yung nakaupo diyang bata. Siya nagpa-viral mga kada. Napakalaki ng kanyang role. Dahil ang title nito is Viral Kids, so siya ang magpapa-viral nun. Hello guys, Oo. subscribe kayo sa channel niya. Yeah. Ano pa mag-request? Ano yun? Buwan. Buwan. Pulis ba kayo, sir? Oo po, bakit? Nakakita ka doon na isang pulis. Ingat-ingat ka, wala ka daw baril. Ang oras ay 3:07 and still shooting sa taas. Minsan, may mga bagay na hindi mo inaasahan. Bali itong gamit natin na lens is sira na. Yung aperture niya is di na gumagana. Ngayon meron tayo isa pang lens. 50mm prime lens. Nahulog. Nalaglag. Nabasag. Kita po kayo. Magkano po yan natin? Paano naman sa kalaps ano po, 10 pesos isa. Ay, sige. Megaphone po. Pupungpungin na lang. Ay, okay na. So update mga kada, mukhang wala pa tayo sa kalahati ng ating scene. Yun o, may radyo pa tayo. Hinaan muna natin. Nasa kalahati na pala ang ating scene. Pero kailangan pa manrabaho. So malayo pa yung aking scene, almost last part na yon. Kasama ko si Tatay Sol. Sir! Boss! Boss! Oh, balik! Atras! Kuya! Dali! Ate Paula. Shoutout po sa mga classmate namin sa ELJ SHS. Shoutout po sa mga sinoutout nila. Sige. Ma'am, pwede pa po bang pahingi ako ng pagkain? Pag di ka po pumayag, Bawal na. pag di ka po pumayag, hulihin kita. Huli ko lang, Pats. Asa ng patch? Ito, patsalubong. Patsal. Corny. Natawa ka naman. Corny. Live po ba yan? Olive to. Okay, nakikita po ngayon tayo sa Facebook ni G. Shoutout po sa mga manonood ni G. Ako po pala si... Mga lima yan, sobrang dami yan. Ay po ako. Ibabaksa ko pa yung mga hindi manonood na estudyante ko. Ay, ganun ba yan? Kumusta naman yung shoot niyo so far? Ayos naman po, mababait po yung mga staff. Tsaka po yung mga artist. Siyempre naman, ikaw Tal. Kamusta naman? daw. Eh, ba't may nakasaling bata dito? Uy, uwi ka na! Hindi! So, siya po yung kapatid ni Ken Oyad. Yan. Ikaw, mahulog ka dyan. So, yung kapatid ni Cristel. Yan, Cristel. Siya si? You can call me Elisha or Eli or Grace. Oh my God! Shoutout Team Lugaw. So, kailangan na natin mag-standby mga kada kasi tayo ang next scene. Bale, ang gagawin ko lang dito is habulin ko lang yung mga bata na tumatakbo. At dapat maabutan ko yung isa kasi kailangan kong maabutan kasi yun ang nasa script. Yun ang nasusulat. Ika nga. So update mga kada. Subscribe! 610. Subscribe tayo sa channel nitong Bulinggit na to. Nasa baba.
So, ito na yung scene natin. Let's go. Kids, let's go. Let's go. So, mag-aabang-aabang na lang ako dito. Para sa... Ito yung challenge dito kasi maingay yung estudyante sa taas. So, kailangan natin patahimikin. So yun mga kada, natapos na isang scene natin. Bali meron lang tayong dalawang scene dito. Ang paghuli sa bata at pag-surrender sa bata sa kanyang boss. Kay Samantha na si Ashley Sarmiento sa Guming Bulilit. Napakaikli lang ng ating role dito kaya huwag kayong mag-expect. Almost done na kami. So sa last scene na lang kami. Kasama yung boss ng sindikato sa pelikula. Hello guys! Subscribe to my channel, Julian! So patapos na tayo mga kada. Nakikita nyo naman ito na yung scene na si Cristel ay tatawagin ni Jepoy para umuwi. At magkakaroon ng pag-uusap kami ng boss ng sindikato. Wala po mag-picture kasi po yung flash. Sir, mawalang-galang na. Taya! Ito taya! Ano tayo? Ano ka? Dapat bibilog tayo kay Kuya. Bilog tayo! Basta ayaw ko mag-spaghetti pababa ah. Bilog tayo! Ate, ako kukunan ng maggaganon. Oo. 5, 4, 3, 2, start! Bang! Oh, di ba huli ka? So andito na po tayo sa ating pangalawang scene dito sa bahay. So dito ko na isa-surrender ang aking nahuling bata. So andyan sila sa labas. Isa-surrender ko kay Bossing. Andyan po si Bossing sa loob. Bossing. Anong trabaho mo dito? Ng kamay ni Bossing. Ha? Pinapaviral ko yung bata. Ano yun? Hoy, An! Hoy, regalo mo yung mga bata mo ah. Pakalat-kalat. Sorry ah. Salamat, Chief. Ito para sa inyo. Doon ka na. Gusto niyo yan ah. Doon ka na. Dito, pinapabayaan mo eh. Ang tiboy na puso ay di nagsiyang kalawan. Bye-bye! And subscribe nyo po ang channel ni Kuya. Magkano po kay? 100 lang. Magkano pa? So yun lamang po, hanggang dyan lang ang aming vlog. Once again, Chiro Ragong Vlogger Jude De Los Santos with me, it's Ash and Josh and Sir. Yo, ang ganda ko dito. Don't forget to Bye. like, share, subscribe this Yes. video. And subscribe to my channel, Sarmiento Waiti Arwin, okay? Pan mo na. Follow me on Instagram, Ashley Sarmiento. Waiti. Bye-bye! Kaya tayo muna. Hindi ko cover sila, tapos biglang nag-sunblock.